What's up? Ito na naman tayo. So, ito sobrang init. May gagawin tayo ngayon. At itong aking Sikia nag-overheat kahapon. So ngayon, babaklasin natin siya. Tara, samahan niyo ko. So ayan, binaklas na natin yan. Ito yung radiator hose na naputol. Tanggalin muna natin tong sa filter papunta ng karburador. Okay, let's go. So, diyan ka muna. Yan. So, ayan. Nakikita nyo? O, putol. Yan yung karburador. So, kailangan nating oops, may dumi. Paktay. Paktay tayo dyan. Bilisin ko muna. So, ayan ano. Natanggal na natin. Ito yung naputol. Ayan. Yun. Doon siya naputol. Diba? Oo. Kaya, ito ang bibili natin. Let's go. Pwedeng indirekta. Ayan o. May pasok ko eh. Oh. Pwede yata direkta kahit wala na yung connector na yun. Oh. Ayan o. Maybe. Yun, so nakabili na tayo ngayon ng pamalit. So buksan na natin. Let's go. So ito na po siya. Ayan yung ating luma. Ito yung ating bago. So magkaiba ng clip. Anyway, let's go. Wait na. No? Kabit na natin. Let's go. Tanggalin na lang uli natin to. Let's go. Yes, boss. Every day making your car? Yeah. Yahoo! Ayun. Pitan na natin tong sa filter. Sa karburador, okay na. Naman sa filter. Let's check. Ayun. Okay na siya. Okay. So nakabit na natin lahat ng mga tinanggal natin. Balik na natin to.
Baliktad. Baliktad. Ayan na. Okay. Check natin yung tubig. Kung meron pa. Oop, mukhang wala. So, lagyan natin tubig. Let's go. So, okay na. Puno na yung radiator. Kulang. Ayan. Puno na. So, check natin. Wala namang tulo sa ilalim. Paandarin na natin. We'll see what happened. Okay. Ayan. Temperature niya mababa. So, yun na lang natin. Ayan. Natin sa labas. Natin yung tagas. Wala naman tagas. Umingay siya. Bakit kaya siya umingay? Malalaman. Yun. Yun yung temperature niya. Lahati na. And then malamig na rin yung AC. Malamig na rin yung AC niya. So gawa na naman si Kia. Ganun lang kasimple. Pogi na naman si Kia ko. Shoo! Ready na naman si Kia. Bye!